Hello mga kawigil, welcome back po ulit sa channel natin. Si Sir Richard, syempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng putok-batok po. Lechon na batok ng baboy. Po, niroll po natin. Tapos meron po tayong lechon manok din po rito. Ito po yung ating sausaw mantomi. Meron po tayong tamarind soup. Meron po tayo rito yung ginataang puso ng saging para may gulay po. Tapos maraming kanin. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkaan pinaglob niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa buong araw na kaligtasan. Ganyan po mga viewers po namin. Ako po lagi po kaming meron makakain sa araw-araw at magiligtas po. Maraming salamat po, Ama. Pasama dalangin ko sa inyong bugtong anak sa Kristo na magligtas. Amen. Yan, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Pasa natin sa lechon. Kain po. Wow. Init pa po. Tamarind soup. Asin. Taba. Bagay po sa puso ng saging.
Malamang din po yung batok, baboy, pero mas marami po yung taba.
Crispy po may buto. Grabe. Grabe sa mantika. Bagay maasim. Ingat. Puto. Puto na. Putol na po. Excuse me.
Excuse me po. Last bite po. Pakalutong.